Commissioning 3300 volt switchgear incomer panel, but it has noise in the busbar insulator. Maybe there's moisture, or maybe there's a loose bolts. There is no arcing fault. Hindi natin prime duration natin mga 15 minutes. Pasok na lang kaya natin. Ang wala. 15 minutes. Ayan na natin. Diba kayo yung sila diba bago? Yung nag-ano diba? Naghahanap. Hindi, yun nga yung bago pa lang. Kanya ka baka dahil bago eh. Yes, ayan lang natin yung nakabuhay. Kaya mo lang buhay. Ha? Naman? Nandito sa, paikot-ikot lang siya doon yung tulog niya, ano? Hindi na sigurado. Mas maganda yung baka pag uwi natin, saka nagsabugan to eh. Maganda pala ano? Ulit. May thermal. The ionization of air surrounding the high voltage transmission line causing the conductors to glow, producing a hissing noise like this. Dapat pala may thermal scanner eh, para... May thermal scanner kami. Para nakikita ano yung thermal scanner natin na Boris? Hindi natin makikita yan. Nabukang sakit na yun. Sakit na. Ano na? Ayan, below. Eman! Matrax, lagyan mo ng red tape para wala papasok. Meron pa rin mga Kailangan mawala yun. Okay. Eh, dito. Look! Oh, 327 ano? Hindi, bumabalik naman ulit, bumababa. Bumabalik dun sa point. Kaya Bumalik sa dati. Ay, hindi naman, konting ano lang, hindi naman talaga bumalik. See? Diyan. 1 point something natin. Ayan. Mababa siya. Isa testing na. Tama naman oh. Okay lang ho yan. Tama lang eh. Thanks for watching and God bless. Subscribe, plus shares, plus guap and Ginfinity.